Kumusta guys? Welcome back to my YouTube channel. Ako ang inyong kusinerong arkitekto. Hindi tayo gagawa ng bahay dito guys dahil ito ay cooking channel. At today, alam ko nang marami nang nagluto nito dito sa YouTube. Pero magluluto pa rin ako. Bakit ba? Gusto ko eh. Today, magluluto tayo ng kusinerong arkitekto's version of pork adobo or adobong baboy. Champion talaga to guys kasi matagal natin itong minarinate, as in ang tagal. Kwento ko later kung bakit. Kaya naman kasi interested kayo eh. Kung hindi naman, i-share ko pa rin. Isa itong adobo sa pambansang ulam natin mga Pinoy. Hindi to madaling mapanis eh. Hindi gaya ng laway mo sa umaga. Boom, panis. Tumatagal ito ng 1, 2, 3 linggo or kahit isang buwan pero dito sa bahay dahil sa sobrang sarap at linamnam nito, maswerte na umabot siya ng 2 days. Grabe, ang judgmental. Hindi po kami masiba. Marami po kasi kami dito sa bahay. Ayan. Defensive. May shoutout tayo sa end ng video natin kaya stay tuned. Kung gusto mong malaman paano lulutuin ang champion pork adobo na to, just keep on watching. Pero bago tayo magluto guys, don't forget na pinutin po muna ang subscribe button at yung notification bell sa tabi nito para ma-update po kayo sa mga susunod kong upload. Ito na guys yung ating mga ingredients. Una, 1 kilo of pork. Bali ito ay 1/2 kilo ng pork kasim at 1/2 kilo ng pork liempo. Naglagay tayo ng liempo para may kahit pa paano may kaunting taba. Tip lang guys, bumili lang kayo ng pork or kahit anong meat sa inyong trusted sources like sa mall, supermarkets or sa suki nyo sa palengke na alam nyo may tatak ng meat inspector para sure kayong safe at na-inspect ng maayos yung karne. Next, 1 head of a garlic, 5 pieces of laurel or dried bay leaves, 1/4 cup of coconut vinegar or sukang tuba. Ang gamit natin sa recipe natin ngayon ay pinakurat. Kung ayaw nyo ng pinakurat, pwede yung sukang paumbong or any coconut vinegar na meron sa supermarket. Nagdadagdag kasi itong coconut vinegar ng kakaibang flavor sa adobo. Meron siyang asim na malinamnam, na manamis-namis, na basta masarap. Pero ayun na nga, if wala talaga kayong coconut vinegar, pwede na yung regular na cane vinegar or yung sukang puti na nabibili nyo sa inyong suking tindahan. Pero guys, champion talaga pag sukang tuba ang gamitin nyo. Ay, ang sarap. Next, 1/2 cup of soy sauce, 1 teaspoon of garlic powder, 1/4 teaspoon ground black pepper or depende sa inyo kung gaano karami, 1 teaspoon of black peppercorns, at 2 cups of water. Una guys, imamarinate muna natin ang ating pork. Tutunawin muna natin ang ating garlic powder sa ating soy sauce or toyo. Ayan, haluin lang natin to. Then next, yung ating pork ay lalagyan na natin ng mga bawang. Sobrang magiging garlicky yung lasa ng ating adobo kaya masarap talaga. Kasi bukod sa meron na tayong maraming garlic, ay may nilagay pa tayong garlic powder kanina. Ayan. Next, isunod na natin ang ating laurel or dried bay leaves. Mas okay guys if pupunit-punitin natin para mas lalo lumabas yung flavor ng ating mga laurel. Ayan. Ilagay na rin natin yung ating black peppercorns at yung ating ground black pepper. Sarap nito. Daming paminta. At ilagay na rin natin yung kaninang toyo na may garlic powder. Imimix lang natin to ng mabuti para maging properly infused ang lahat ng flavors ng mga pampalasang nilagay natin dito sa ating baboy. If napansin nyo guys, hindi pa natin nilagyan ng suka yung marinade kasi kapag nababad ng matagal ang hilaw na karne sa suka, ay titigas yung karne. Kaya ilalagay natin yung ating suka kapag lulutuin na natin yung ating mismong adobo. For the meantime, yung toyo natin ang magiging natural preservative ng ating mga karne habang minamarinate ito. Ayan, pag na-mix na natin ito, ay i-cover muna natin to ng cling wrap.
Pagkatapos natin i-cover to ay ilagay natin sa ref. Sa pinakamataas na level ng shelf sa loob ng ref nyo ilagay para tama yung lamig. Pwede nyong i-marinate ng minimum of 1 hour or even 1 to 2 days. Ito na nga guys, ikwento ko na bakit napatagal lang ang marinate natin. Inabot ng almost 2 days natin tong na-marinate dahil biglang naging busy dahil sa deadline sa work. Sabay na pa ng matinding traffic at hirap umuwi. Yung kinalabasan, mas masarap na adobo. Napasarap pa pala. Ayan, basta sa ref nyo ilagay guys para hindi pa rin masira. Though yun na nga, yung soy sauce natin also acts as preservative sa mga karne, pero dapat tama ang handling nyo sa food. Ayan, ilagay na natin tong lahat sa ating cooking pot or sa isang kaserola. Ayan, ipantay lang natin to. Pagkatapos yan ay lagyan na natin ng tubig. Pagkatapos yan ay takpan na natin to at hintayin nating kumulo. Pagkakulo guys ay tinatanggal ko yung scums or yung bula ng galing sa karne ng baboy. Hindi naman siya masama dahil wala po siyang ginawang kasalanan. Joke. Tinatanggal natin yung scums dahil yung bula na yan ay nagiging dark gray or maitim na kumakapit sa karne at sa gilid-gilid na kaserola natin. Tatanggalin natin para lang magandang tingnan yung ating adobo. Ayan. Pero teka lang guys parang nahihirapan ako dito. Teka lang, palit muna tayo. Ayan, nagpalit po muna tayo ng sandok dahil maling sandok po yung gamit natin. Pinahirapan ko po yung sarili ko. Ayan, ituloy lang natin ang pagtanggal ng scums. Ayan, pagkatapos yan ay takpan ulit natin at hintayin nating lumambot ang ating mga karne. Ayan, habang hinintay natin lumambot yung karne, kakantahan ko muna kayo. Wherever you are. O, tama na, baka umulan. Ayan, kumukulo na to. Tingnan muna natin. Haluin lang natin ng kaunti para maging maayos ang pagpapalambot sa lahat ng karne natin. Pagkatapos yan ay takpan natin ulit at hintayin pa nating tuluyang lumambot ang ating pork. Ayan, I think malambot na yung ating mga pork. Ilagay na natin ang ating suka. Pagkalagay nyo guys ng suka, huwag nyo munang hahaluin. Hayaan nyo munang kumulo ng ilang minuto bago nyo haluin. Ang reason kasi dyan ay mahihilaw yung lasa ng suka sa adobo. Ang mangyayari dyan, magkakaroon ka ng matapang na maasim na aftertaste pagkatapos mong kumain ng adobo. Instead na dapat ay katamtaman lang yung nag-aagaw na alat, asim at linamnam. Ayan, ganun dapat. Ayan, pakuluin muna natin to. Ayan, libreng facial steam guys. Comment down below if nag-open po ang pores nyo. Ayan, haluin lang natin to ng kaunti. Pagkatapos yan ay tikman na natin. Sorry, ang laki ng tikim ko. Wow! Sarap-sarap! The rice cooker is shaking. Pero syempre guys, hindi pa tayo tapos. Para lalong sumarap pa ang ating adobo, i-separate muna natin yung natitirang sauce at medyo piprituhin natin sa sariling mantika itong ating pork. Medyo tutustahin pero huwag niyong susunugin. Wow, rhyming. Nagdadagdag kasi ng flavor yung medyo toasted na mga nakadikit sa kaserola at if medyo toasted din yung mismong karne natin. Pero by the way guys, if gusto nyo ng mas masabaw na adobo, medyo marami pang sabaw ay i-separate nyo na agad yung sauce bago nyo gawin itong process na to. Ang ginagawa kasi natin sa recipe natin ngayon ay yung almost to you na. Mas gusto kasi ng mga tao rito sa bahay yung ganitong klaseng adobo. Mga bata, nakikita nyo pa ba ako? Grabe guys, open na lahat ng pores ko dito. Pero seriously guys, ang bango-bango, sobrang nakakagutom. Ayan, tinurn off na natin yung ating stove. Ibalik na natin yung ating kaunting sauce. Ayan, pagkatapos ito ay isa-serve na natin.
Ito na guys, luto na ang ating pork adobo or adobong baboy. Kung nagustuhan nyo ang recipe video natin for today, please pakipindot po ang like button para malaman ko po if worth it ang effort ng inyong kusinerong arkitekto. At pakishare na rin po sa inyong Facebook or sa inyong Twitter itong ating bagong recipe video. At kung bago ka pa lang sa channel ko, pakipindot na rin po yung subscribe button. At after mo mag-subscribe, pakipindot na rin po yung notification bell sa tabi nito at iset nyo po sa all para ma-update ka every time mag-upload tayo ng bagong recipe video. I-follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts na makikita mo sa description box below or sa end ng video na ito. Malay nyo, makita nyo ako doon sa stories. Malay nyo lang naman. Ito naman eh. Or ituloy ko yung kanta ko kanina. Wow, feeling. Okay guys, bago tayo magtapos, shoutout po muna tayo. Shoutout kay MJ Rivera. Sabi niya, magsusubscribe ako, arkitekto na, masarap pa, magluto, pogi pa ng boses. Woo! Thanks boss, galing mo. Yun. Thank you MJ Rivera for watching and subscribing. Salamat po sa mga compliment. Sobrang na-appreciate ko po kayong lahat. Tayak ako. Drama. Shoutout din kay More of Jill. Sabi niya, first timer ako sa channel mo. Good job. Hahaha. Lol. Thank you More of Jill for watching. Kapag may mga nare-receive akong ganitong comment talaga namang kahit dapat nagpapahinga tayo ng weekends dahil meron tayong work kapag weekdays ay sinisikap nating makapagluto at makagawa ng video para meron po akong ma-share sa inyo every week. Ayan. Shoutout din kay PixDis August 8, 2012. Sabi niya, natututo ka na magluto, nakakatuwa pa siya. Hehehe. Ayun. Thank you po, Sir PixDis August 8, 2012. Parang codename ng agent. Ayan. Yun po talaga ang gusto ko pong mangyari, lalo na po sa mga hindi talaga marunong magluto. Siyempre kung ikaw yung hindi marunong magluto, medyo wala kang ganang manood kasi nga hindi mo interest yung pagluluto eh. Kaya ginawa nating hindi boring ang pagluluto sa channel natin. Next, shoutout din kay Ma'am Lynn Creyus. Sabi niya, hello, baka may ma-share ka na authentic Ilocano pansit. Your new subscriber po. Pa-shoutout din, hehehe. Ayun. Thank you po, Ma'am Lynn Creyus for watching and subscribing. Sige po, ila-line up po natin yung pansit Ilocano sa ating video. Dahil Ilocano ang dad ko, meron pa akong mga Ilocano recipes na i-share sa inyo, kaya abang-abang. Next, shoutout din kay Miss Vina Adeser. Sabi niya, 1 week na nakalipas pero habang pinapanood ko to ngayon natatawa ako. Hindi nga lang ako makatawa ng malakas kasi mga tulog pa mga kasama ko sa bahay kaya takip-takip na lang ng bibig para hindi marinig. Hahaha. Ayun, thank you very much Miss Vina Adeser for watching. Naku, itawa mo yan. Mahirap nang sa iba lumabas yan. Kung gusto niyo malaman kung bakit po siya tawa ng tawa, ay panoorin niyo po lahat ng videos ko. Dami. Ayun po muna ang shoutout natin for today guys. Thank you for watching and see you on my next video.